Gusto mo lumapat sa lupa. Oo. Yung paa mo. Hindi mailapat. May lapat naman. Pero ano nangyayari? Masakit. Saan banda? Hindi. Diyan sumasakit. Hindi sa talampakan. Hindi na sa pagkakas. Hindi nga. Kamay mo. Anong trabaho niyo sa Baguio? Construction. Di magaling kayo magawa ng bahay. Kasi yung mga bahay doon sa Baguio, nasa bangin. Pikit. Ay, alam ko na yung sakit mo. Nakatama ka ng maitim na maliliit. Nag-response magnetic ko ngayon. Oh. Madali lang ito. Nakatama lang siya ng hindi nakikita. Maliit nga lang, maitim. Kasi hindi siya duwende. Alasin mo, paspasin mo. Ako na bahala sa kanya. Kire-rekta kita. Kakabitan kita ng stick. Hindi kita kakita ng papel. Nakatama siya. Siguro meron silang ginigiba. Taas mo magnetiko. Yan na. Yan, paspasin mo. Sige, paspasin mo na paspasin. Sabi mo in Jesus name. Alas 9 na pala. Hindi ganyan. Ikalat mo yan. Ganyan. Yan, paspas. Yan, lahat. Ganunin mo lahat. Yan. Ilamos mo ba na yung ulo? Sige. Sige, paspasin mo na ang 3 para makupog nito. Bakit hindi nyo ito pinagano sa Baguio? Sa Baguio, kaya-kaya natin. Parang nga ani nito lang tumaliliit. Ano bang gagawin sa Baguio? Di ba meron mga parang mga yung ting parang gumagano-ganon? Di ba marunong sila yun? Oo. Marunong sila. Sabi daw nung pumunta kami sa Baguio. Asay ka yan kasi say ka pa. Ano? Say ka. Ano sa'yo ka? Hospital ng say ka yan. Meron siya karga eh. Ito, gumagana. Hindi ito gagana pagka wala. Sige, paspas. Sige. Lahat. Ito, sige. Tapon, natapon. Sige. Gumagana sa spiritual nyo. Hindi ito, hindi gumagana. Di ba nakita mo yung 4 kanina, inilagay ko stick, hindi nasasaktan? Ito, may lang nilagay ko. Sige, paspasin mo kaya. Sabi mo, in Jesus name. Yan. Lahat. Sige. Huwag pong pakalaman yung tuhod mo. Yan lang, ganyan lang. Yan na, lumiit na yung paa niya. Nawala na. Hawakan mo, wala na sakit. Magpikit lang. Ano? Oh, nawala na sakit niya. Lumimpis yung paa niyo. Yung napakan niya, parang anito, maliit lang. Yung ganyan na siya kalaki. Ha? Ano tawag sa inyo doon? Hindi yung duwende, kasi duwende ganyan na kalalaki yun. Yung parang malilit lang siya ng mga nito, malilit na maligno. Okay, paspasin mo. Wala na eh. Lumiit na pa nyo. Wala na sakit to. O, tingnan mo. No, wala na. Kahit pikit. Pikit. Wala na talaga sakit. Yan, normal na pa niya. Bumalik na sa dati. Kitapon mo. Ako bahala sa kanya. Pinahirapan ka na ito. Doon lang ito sa Baguio. Kaya-kaya na ito kalasin. Nagsayang ka pa ng pamasahe. Magkano rin pamasahe Baguio? 500. Binigay mo na lang sana yung 500 doon. Hindi ka na pumunta rito. Madali lang ito kausapin. Tingnan mo yung paa ng kapatid mo, kuya. Tanggalin mo muna yung cup mo kasi papasok ka sa templo ng Diyos. Tingnan mo. Halika, lumapit ka rito. Tingnan mo. Lumimpis na, oh. Lumiit na, oh. Di ba? Ganyan ang mamagayan eh. Sige, paspasin mo na. Ayan, tingnan mo. Kumukunti na lang yung sakit, oh. Sige, paspas. Mayroon paniwalaan to, pero totoo talaga meron siyang sapi. Yung kanina, nakita mo naman, puro stick nilagay ko, hindi nga nasasaktan. Sige kuya, punta na rin. Sige! Dapat kanina pa to tapos eh. 5 minutes lang to, dapat tapos na to eh. Hindi ganyan. Paspasin mo ng paspasin, ganunin mo. Yan, tapon. Sabi mo in Jesus name. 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 Wala na talaga sakit. No, nawala na siya. Kunti na lang, oh. Sige, lahat mong ulo. Yan ang pala sakit mo. Pumunta ka pa rito, nagsayang ka ng 1,000. Dalawa kayo, 500, di 2,000 na kayo, plus tricycle pa. E kung pinambayad mo lang ito 1,000 doon,
Ano ba tawag doon yung marunong magbasa ng ting-ting-ting yung nagkaganon? Mga igurot, marunong sila nito eh. Ipaspas. Ganyan. Lumit ng binti niya, oh. Ano? Panya na to. Wala nang sakit to kahit anong ipit ko. Oo. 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 Totoo may sakit siya sa spiritual, hindi nga lang may team. Mabagsik ito. Pero tutusin, kaya to talaga doon. Oo. Kahit pagpukin ko pa yun ng pagpukin, no? Kaya, no? Pinamasok ko, no? Oo. Oo. Akala niya, baliw siya. Hindi siya baliw. Pinasok pa sa Saika sa agency. Dinala siya sa mental. Ba't siya nilabas? Ano? Ano pulis? Kasi siya Nananalakan siya. Hindi naman siya baliw. Talagang meron siyang sakit sa spiritual. Oo. Yan o lumambot, no? Oo. Di ba? May sakit ba, kuya? Oo, nawala. Kanina, hanggang saan? Tapos hanggang saan pa? May sakit pa dyan? Nawala na. Wala na, oh. Oo. Mahina rin to. Kaya ko na itong tigukin. Pinahirapan ka ng lintik na ito. Tumingala ka. Papakain na natin tumayti nito. Ikaw, salbahin ka. Ginawa mo may saltik itong pasyente natin. Ikaw, puputulan kita ng ulo. Putulin sa magnetiko. Yung tumipa mo. Putulin natin yung pa niyan. Ibigay natin sa kanya. Dilat ka mata. Inom tubig. Kawawa ka naman. Nadala ka pa tuloy sa mental niyan. O ngayon, ituktok mo yung pa mo. Masakit? Hindi naman. O, wala na siya. Yun lang ang sakit niya. Maligno lang yun. Maitim lang yun. Basta ganyan lang siya kalaki, oh. Ginanong-ganon lang yung paa niya, oh. Mahaba lang yung panusok yung dalikid ko. O, ginanong-ganon lang siya, oh. Sinusundot-sundot lang siya. O, wala lang. Trip lang siya. May ginawa ito kaya napagtripan lang. Napagtripan lang ito nang hindi nakikita ng mga mata. Ayaw ka lang. Nasa sarili lang. Magdasal ka kay Papagad. Toto, may sakit pa wala na? Wala lang. Yung totong toto, Wala lang. kanina, Meron. parang ano, Totoo sa ito. oh, may tumutusok na talaga sa paa niya. Hindi naman gagana yung papel, ay yung stick. Kung wala talaga nananakit sa kanya. Gagana lang yung pagka meron. Kahit ano pa, kahit yung tao mayaman, mahirap, walang pinipili si Kristo, pantay-pantay. Hindi yung gagana, pagka wala talaga. Eh meron gumana eh. Nakita ko yung tumutusok sa kanya, maliit lang. Payat yun. Basta ito lang yung mga ganito nyo. Ito lang. Maliit lang siya. Para siyang skeleton. Ngayon nga lang maitim. Parang nakita ko doon sa mayan eh. Sige. Atak. Buddy! Wala na sakit. O, paalam ka na sa kanya. Bye-bye. Bawal sa wala. Galing pa itong bagyo. Paigay na siya para makarayt natin. Ano pinagkaiba? Idikit mo, talon-talon. Lalo mo titay. May sakit? Wala naman. Wala na? Oo. Wala siyang size sa ulo. Talagang hindi ako mapaniwalang mayroong talagang dumidikit sa kanya. Akala ko nga na-stroke yan eh. Kaya nga chinik ko ng chinik eh. Kawawa ka naman, kinulong ka pa. Kala nila may sayad ka sa utak. Ewan ko, hindi ko alam paano mo kaya nagawa yung elemento. Ano kaya ginawa mo? Siguro naman umihi ka doon. Pinagsisipa-sipa mo yung mga bahay nila. Binato ko yung batang yung bahay nila. Ha? Binato ko yung bahay nila. Anong bahay nila? Yung kaway ko. Ano daw? Tay. Oy, Nuno. Punsoy. Konsoy. Binato mo yung punsoy. Hindi yung bahay. Yung bahay namin. Ay, yung bahay nyo? Yung kapitbahay namin. Giniba mo yung bahay. Hindi binato ko. Kaya pala siguro natamaan ito kaya nagalit. Nakatama ka nang hindi nakikita kasi kababato mo. Sige nga. Wala talaga? Wala ko. Wala talaga? Talong ka nga. Sige nga. Wala sakit. Kanina may tumutusok. Kaya tanong ako doon, hindi tayo lumalapat pa mo dyan sa palo. Ngayon lumalapat na. Sige nga, ganun ka lang mag-isa. Wala sakit. Tama. Kabila. Yung may tama. Wala. Wala. Kala na may tama kanina tayo, di ba? Oo, kanan yun eh. Ilang beses mo. Wala na. Tapos na. Lagyan na ng langis. Paalam ka na. Taga Baguio. Salamat ka. Wala po siyang side sa utak. Talaga may side yung nanakit sa kanya. Akala ko taga eh. Sorry.
Pero wala akong inisip sa'yo ganun, ha? Kasi naggulat lang ako, kinulong ka sa mental, eh. Akala nila, nagluloko kasi siya, eh. Siya naman nakakaramdam. Kawawa naman tuloy, sir, yung kapatid mo. Kabuti, pinadala ka ng kapatid mo rito, si Ami. Shermy. Kaya pala sabi niya kanina, naglalabing ako, meron daw siya diyang kapatid. Salamat, ha? Salamat.